Magkano na presyo ng pali ngayon pala? Hindi ko alam Tsaka wala akong sinasaka. Tsaka hindi sa akin yan, kay Andres. Hindi mo naman pala sinabi. Patingin-tingin ka pa dito, hindi naman pala sa'yo ito palanit. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Matipod-tip na ikalding Patawag mo may isa. Kumita pa lang, yung mga mata lang karudong ka. Bukis ti sa bahamon. May tiberip ko ya, daway abot-abot na. Nag-press kasi ka, boy. Galso. Talaga tamam. Boy, masaya kita takit. Bye. To see that, I have a free sample Pao, na parasil na for the first time in history of Andres Society. Kabali talaga tilalagsak Hindi mo tatawag. Free sample boy, pangluto. Pangluto. Anata, kaldero, kasirola, paryok. Kaldiro. Kaldiro, manay kaldiro ta. Aklo mapalimpay. Pangluto ko na, makaluto ko nga ron. Doon dati ay nawang kalderom. Kadamag kaldiro di balay. Atra pangkiwar, aklo. Okay. Kata kutsara siguro daw. Kitchen knife. Matipagin ng Andresen na Tiyambang, Hoy, palanit! hindi na pwesto May tanong ginagawa mo dito? Wala, napadaan lang ako. Ang ganda kasi ng mga palay dito Oh, di ba? Oh my. Ni umot ya gun unay. Dahil lukatan tanta, excited ako na Tatalaga ng mga kuti sample Lukatan tama isa. Nadagsun happy boy. Kompleto hataw. Laga natin o sa karga naman ano. Aklulata nalagaan. Mas lahat ko kahit. Kutsara tinidor siguro kita. Nay. Ay baka di ko agita kutsara ng kulay gold. Isda ya. Uy. Kaya manin Kay kang kanto na daw. Sa'yo ba yung mga yan? Big time ka ngayon Taas ng presyo ng palay. Tingnan mo. Madami kang maani dito palanit. Hindi pa mo gaglo ka tikas to. Napay. Sis umot nagkabilan da. Oo natin Malinsa. Yan. Mayatan ni bagat ko tawag. Madina mo ating pre sample ko boy. Ada pa kay ayok man kanyanan. Juga mo. Adunganin nga ako, nagduga mo lakatan. Ning malak pinitsuran ta may sublik ko Evidence. Wey, no return no video ata. Hindi mo siguro lukoy. Isa na pre sample lukundak bay. Baka ni sublime pa yung araw, ki for example lang. Sugarod. Ibagbaga lang ko. Tan. Dapat latip na mo Magkano na presyo ng pali ngayon palanit? Hindi ko alam Tsaka wala akong sinasaka. Tsaka hindi sa akin yan, kay Andres. Hindi mo naman pala sinabi. Patingin-tingin ka pa dito, hindi naman pala sa'yo ito palanit.
kasta boy. Patanin sa amin tata. Tataaning ay bagbagam. Parda boy. Ukis sa bana kitday. Wala lalaki no pangluto. Pangluto pa iso ang pangsidaun mo. Nagato kasta di balay. Baka atay nakata pa di balay tapos binalot na lang eh. Perdi-perdi pa yun eh. Manual daw siguro nga nag... Ukis sa bata, napaluko taot ta. Kanyang lahatan, nakatuparta di balay. At may isa, makasisigura daw. Travel na lungko. 3 days daw. Ano, kasi nga sariwatan. Kanyang natatanya, awid mo. Nakadukas na di balay. Tama ito. Ako mula tiwalagtan. Paayak pa ituloy. Palanit, anong variety to? Palanit! Hoy, Palanit! Anong ginagawa mo dyan? Nagtanong ka pa eh. Kanina ka pa tulak ng tulak. Drive. Kompleto si Denyon. Sagpaula ti kurangin. Ukis sa bana kay Oro di balay, nagadukas ta. Pamadi ka pa, kitidalangan si Daimon. Analo ka ata? Nagadukas di balay kastang-kasta lang tati si daw may bigat aldaw malam. Una dyan ang tig-free sample mo, boy. Pinagluko damot taon, tatala makaraman kumamot ti free sample, kastamoy. Kanyang latan. Nakoy na to. Ay madi ah. Ilako, magkanya mo na ata masulit ko mait. Katangam na 35 ato yun na eh. Free sample, ilakom kanyak. Tatalang nga mo makakuha mo, makareceive mo ti free sample mait. Adumot ti Castillo, di balayo. At least, madyak na nagrigatan, o di, katangam na 15. Malapit sa katotohanan. 15. Sorry naman hindi ko naman sinasadya. Sorry nga bagbagam. Baka ka titibig mo ta. Eh, Wala ka ta. Hoy, ako! Ah, nakayat! Mabalik natin 15. Natin medyo natagsin na eh. 30. 30. Boy, nangina di palingkiti kasta boy. Ano masang ilo kasi di balayo. Ay may sarak mo kastawi. 25. 25. Nung manuatan na eh, inong marak kumatan na eh. Oo. 150 kumatan, itad ko lang kanyang 30. 30 lang na eh. Baling ka mo tumawad ta, kwa. Siyempre, ako matsabsabahan ka niya ta. Da perdina ni eh. 25. 25. Hmm. Madi ka nga ta malugay. Bawas ka pa eh. Taperdi na eh. Teka lang. Oh, dagis na. 15. Tapigis na. Malugi ka mo lang taboy. Okay. Ibawasan pa eh. Nik, gani. Nalungtot pa yung daduman na eh, per day. Tapigis na. Dagis na siya. Sa nga pululatan. Sigurado ka? Uy, basi lang maalak ito eh. Ni? Total kadwata mo. Bawasan pa eh. Mabalin ta. Uri din eh. Manong pinangalan tatay ta? 15? 15. Uri, bawasan latan. Mabalin ta. Ako masabsabalingan niya ta. Hindi ka malugid jay. Kino sa nga Haan! pululatan. Hanak lugi. Mati, okay lang kanya. Okay lang. Ano? Mano ti kwentam? Sa nga pulo, 20 latan. 20? Mm. Sige, mabalin din. Sa pulo. Sa pulo. 20, kasi dako. Sardinas lang orang natin. Tas 30, 50. Uy, mabalin natin. Daw pang rabi eh. Magrigat ako kami nagsutdal. Ha? Nakakatipidak dahil Narigat nagsutdal, boy. Hindi nga ro number mo, text ko di ba ito? Kasi sabam, sangap 20 lang, gikas mo pay. Kaya atan na eh. 20 pesos lang ko. Gurgur sakit eh. Nangan utangan pay mga tama, 20 pesos lang, nagrigat ti agkuan. Ko di balayaw. Pero damag ko lang. Talaga bang pre-sample mo lang atoy?